Hi guys, so tapos na kami ngayon na ibalik sa lahat na kumbaga ibalik na namin sa ayos yung ADV kanina. Yan. So late night vlogs tayo, no. Ito na siya, tapos na. Yan. So yan yung kanyang laser gun. Tapos mini driving light yan sa baba. 'Yun. Tapos ito yung switches. Yan. So ngayon magti-test tayo. Okay? Yan. So, test muna natin yung sa toggle switch ng horn. Okay? So, stock muna. Tapos, ito naman yung Europa. Yun. So, sorry sa mga kapitbahay dyan, no? Alam ko na istorbo kayo. Pero okay lang, medyo maaga pa naman. Ito yung kanyang laser gun. So kung nakita nyo kanina, yung pagbubusina, meron siyang passing with horn or yung tinatawag nilang combo light. Yan, pag nagbusina, aray ko, masakit siya sa tenga. Yan, so meron siyang parang pass light. Tapos, bukod pa doon, meron din tayong separate na pass light kung ilaw lang. Yan, ito. Yan. Yan yung pass light natin. So, lahat yan, pag nag-pass light, yung dalawang ilaw doon sa baba, yung laser gun tsaka yung mini driving, nagpa-pass light yan. Yan. So, endurance ready na to, no? Yan. Tapos, ito yung switch ng laser gun. Ayan. Tapos, off natin. Ito naman yung sa mini driving light. Low, yellow, high, white. Tapos, off natin. Ubusin na natin. Yan. Yan. Sobrang liwanag. Yan yung stock na ilaw. Ito yung kanyang laser gun. Yan. So, so far, successful operation naman. Talagang binigay lang natin yung request ng may-ari na mailagay yung kanyang gustong busina. Yan. So far, successful and wala namang any complications. And syempre, sinecure natin kagaya nga ng nasabi ko dun sa naunang video, ginawa natin siyang standard. Tapos lahat ng wires na ginamit ay yung Japan. Yan, Japan standard at hindi yung basta-basta wire na napupulbos. Tapos yung wires natin, kagaya nung napakita ko sa inyo kanina, nakatak. Makita nyo naman, yan yung daan ng wire, oh. Yun. Oh, di ba? Malinis, hindi kalat-kalat. Yan, makita nyo yung wire, oh. Oh, di ba? Oh, yun. Lalo kung nakita nyo yung nasa unang video. So, thanks for watching, guys. I'll see you in the next videos. Sa mga ADV users dyan, sana ma-inspire kayo. Kahit nahihirapan kami magbaklas ng kahan ng ADV nyo, sige lang. We are willing to serve you and give the modifications. Basta po kaya namin. Basta yung hindi sobrang hirap, no? Yung sobrang time consuming. Anyway, thanks so much for watching. Again, this is Email Customs. Have a great day sa inyo, guys, and bye-bye. Peace.